Punta ka sa Playstore, hanap kung search natin kung meron bang Vidmate. Yan, search natin Vidmate. Yan, Vidmate. Tapos click search. No, there's no Vidmate. There's no slash. Try natin dito sa Google. Nandito siya. Continue natin. Ito. Dun ka sa Google. Tapos, yan. Search mo yung apkpure.com. Yan. Yan. Tapos, i-search mo ito. Tapos, ito nga po si apkpure. Yan. Search mo dito, search bar. Ito yung search bar niya. Tapos, ayan. Ito yung search bar niya. Tapos, search mo, Vidmate. Yan. Makikita mo si Vidmate live video. Yan. Tapos, yan, click mo. Tapos, ayan, ito yung download APK. Yan. So, ayan, nag-start na siya. Tapos, ito. Ayan. Ito. Ayan. Yan, antayin na yung matapos yung process niya. Tapos, ayan. Done. Ayan. Ito si Vidmate. Ito na si Vidmate. Ayan. Ayan, dito mo makikita yung yan, mga trending na videos. Pwede ka rin mag-search ng o kaya